Ako po si Kuya Jobinal Asis, ang National Chairman of Alalayang Agila of the Fraternal Order of Eagles, Philippine Eagles. On behalf of our National President, let's talk more action, Kuya Nelson Alonto Sarapudin. So, ang the Fraternal Order of Eagles, mga kuya, mga ate, sa ating mga kababayan, ito po ay isang organisasyon, first socio-civic organization from 1979. Andito na po kami. Ang aming obligation and mission is helping people. Service through strong brotherhood. Yan po ang aming ginagawa. From 1979 hanggang ngayon, ay patuloy natin siyang ginagawa. Ang makatulong at makagawa ng mabuti sa ating mga kababayan na nangangailangan. Katulad nitong nangyari sa atin ngayon na kalamidad. Ibig sabihin sir, lahat po ng mga probinsya here in the Philippines may sangay po ang Eagle Philippines. Yes sir. Sa lahat ng parte ng sulok nitong Pilipinas ay may agila, kuya and ate. Also outside the country. Meron tayong kuya sa Japan, Kuwait, Europe, Thailand, and Middle East. So itong organization ay hindi lang dito nabubuo ngayon sa Pilipinas. Itong ating organization ay inilalabas na rin natin sa ibang bansa. So yung kultura ng Pilipino ay naituturo natin at naipapakita natin kung ano ang Pilipino sa ibang bansa. Sir, yung mga magiging members po, ano po yung qualification niya for this group sir? Ang number one qualification is attitude. So kung ang isang kuya or willing na sumali o pumasok sa amin, number one, kakalimutan niya kung ano siya, kung anong posisyon niya, anong title niya. So dito kasi, pag sinabing kuya or ate, equality yan. Pantay-pantay yan. Walang general, walang doktor, walang engineer. Pagdating dito is kuya lang ang tawagan namin. So number one, tinicheck natin dyan, tinitingnan natin is yung attitude, ano yung kapasidad. Kasi bilang isang agila, bunot tayo dito. Kailangan may resources ka. Kasi hindi para sa lahat. Masakit man sabihin o nakakalungkot man, ang pagiging agila ay hindi siya para sa lahat. Kasi may gastos talaga, mga kuya. Talagang tutulong at tutulong tayo. So yun ang mission and purpose. Kaya tayo sumasali dito sa organization. Wala nang iba. So yun. Sir, saan po pinagkukunan po yung resources ninyo para sa mga ibinibili natin yung mga goods for the people po dito sa Pilipinas? Number one, ito yung tinatawag na Alalayang Agila. So meron tayo, ang organization is Alalayang Agila Foundation and meron tayong Alalayang Agila. So ibig sabihin, once na mag-oath yung mga kuya, alam nila yung obligation nila. So nanggagaling ang pondo sa bawat individual and also the private company, private individual na gustong tumulong dito sa ating mga kababayan na nangangailangan. So nanggagaling ang pondo sa bawat isa. So nag-aambag ang bawat isa. So sabi nga yung walis, mga kuya, pag-iisa, walang madadala yan. Pero kung pag pinagsama-sama mo yan, yung 150 pesos, pag napagsama-sama yan, maraming magagawa yan para sa ating mga kababayan. So yun po. Sa government po, may partnership din po kayo sa government. Sa ngayon, tayo ay nakapartner sa ating Philippine National Police. Napakaganda ng sa ngayon kasi nga tayo ay nakapartner sa kanila yung security. And nakikita ng ating mga kababayan na ang ating mga kapulisan ay nakikita nila dito sa ganitong gawain. So, nagiging aktibo. So, kumbaga, vice versa yan. So, para sa kanila at para sa dito sa Fraternal Order of Eagles, Philippine Eagles, ang nagbe-benefit ay yung ating mga kababayan. Sir, bakit po Ilocos Norte ang napili ng Eagles Philippines po after the typhoon Egay po? Actually, hindi lang po ang Ilocos Norte. Ito po ay simultaneous na bigayan o ng donation all over the north. So number one dyan, 5 yan
Number one, yung Abra, nagbigay tayo ng tulong. Ilocos Norte, Benguet, Tarlac. So, yun po yung 5 na bayan na maswerte na pinuntahan natin sa ngayon. Actually, last month yata, sa Mayon kami galing. So, yun is worth of 2 million, 2.5. Na ito ngayon, dala namin dito sa Norte ay nasa worth na 3 million. Itong dalang food packs na para itulong sa ating mga kababayan. Sir, bukas po yung distribution. So, anong barangay po or saang barangay po mabibigyan ng tulong po? Actually, yung barangay dito ang nakakaalam is yung ating isang chief for operation, si Kuya Gob Joseph, ang Special Task Force Chairman. Mamaya, ibibigay niya yun. At basta dito sa Pagudpod area. Lastly, any message po sa mga gustong sumanib din dito sa Eagles Philippines? So ito mga kuya, kung may pusong agila kayo na talagang handang umalalay at aalalay sa ating kapwa na mga nangangailangan, bukas po ang Philippine Eagles. Doon lang po yan sa mga talagang may pusong agila. So kami po ay nandito sama-sama para gawin ang isang ganitong misyon. Eagles Philippines, so may nakukuha din po kayo na support from BP Sara and of course kay PBBM. Oh yes, kasi sabi nga ng ating National President na si Kuya Nelson Alonto Sarapudin, na ang ating President na si Kuya Bongbong Marcos ay proud Eagle kasi siya ay isa rin member ng the Fraternal Order of Eagles, Philippine Eagles. Kaya sinusuportahan niya ang ganitong mga gawain. Especially, ganun din ang ating Vice President na si Ate Inday Sara. So, isa rin po siyang ate. Part din po siya ng organization. So, maraming salamat po at mag-ingat po tayong lahat at wag makakalimot kasi alam natin na dumarating ang mga ganitong trahedya, kalamidad. So kahit ano pang mangyari, importante buhay tayo, may pag-asa at wag makakalimot magdasal. Yun lang po at magandang hapon sa ating lahat.